Idinaos ngayong araw ang groundbreaking ceremony para sa bagong silid-aralan ng Marshall Oranyola Memorial School o MORMS sa Ginubatan, Albay. Pinangunahan nito ni Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr., Alicia Lim, Principal ng Paaralan, Ginubatan Mayor Paul Chino Garcia, at ng mga tauhan ng Department of Education Schools Division Office ng Albay at Albay 3rd District Engineering Office. Kasama sa mga itatayo ang isang 2-story building na may 8 classrooms at 2 4-story building na may tig-20 classrooms. Ayon sa pamunuan ng MORMS, napakalaking tulong ng naturang proyekto sa kanilang paaralan na naging posible dahil sa pagsusumikap ng Ako Bicol Party List para patuloy na makapag-alalay sa sektor ng edukasyon. Aniya, parami na ng parami ang kanilang mga mag-aaral kaya kailangan na nila ng dagdag na classrooms. Kung madagdagan pa yung classrooms na maging regular, as early as 4 o'clock or 4:30, makakauwi na yung mga bata, hindi na magagabihan, which is very risky on the part of the students. And yung worry ng mga parents ay mababawasan. So this construction of rooms, the beneficiaries are not only for the students and teachers, but also the parents. Sa unang plano, 28 classrooms lamang ang itatayo, subalit minabuti ng partido na gawin itong 48. Ayon kay dating Ako Bicol Party List Representative at ngayon Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr., 150 million pesos ang pondo sa mga naturang proyekto. Hiwalay umano ito sa taunang budget ng DepEd Bicol. As legislators, they actively participate in budget deliberations para ma-represent nila sa pangangaipo kang sa tuyang constituency. And 3rd District is our constituency, being part of Albay. And Congressman Saldico, the chair of Ako Bicol, was able to ably represent the needs of MORMS High School. Inaasahang matatapos ang proyektong ito sa darating na Disyembre o sa susunod na taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.